Ang tulang ito ay para sa mga taong naghahanap ng tunay na pag-ibig, pero hanggang ngayon hindi pa rin makita. Huwag kayong mag-alala, meron na tayong solusyon sa inyong problema. Patuyuin mo na ang mga unan na nabasa ng mga luha at uhog mo. Awat na sa paghahabol ng pag-ibig na hindi naman talaga para sa iyo. Halika, may papakilala ko sa iyo. Malay mo, siya na yung totoong pag-ibig na hinahanap mo. Ano, handa ka na bang pasukin ang relasyon na sigurado, pangmatagalan at totoo? Buksan mo na ang puso mo at nakikilala mo na siya. Sa pagtugtog ng banda, ipikit mo lang ang iyong mga mata. Itaas mo ang kamay mo, pwede kang lumundag at umiyak sa tuwa dahil matatagpuan mo na. Matatagpuan mo na ang pag-ibig na matagal mo nang gustong makita. Jesus Christ for free. Issue, never kang iiwan at sasaktan kahit lagi mong tinatalikuran. Dahil ang totoong pag-ibig na pangmatagalan, kay Lord mo lang matatagpuan. Payo lang, kaibigan. Bago mo i-push ang sarili mo kay crush, i-push mo muna ang sarili mo kay Christ. Maraming salamat po.